morning, class. Good morning, sir! So, yun. Before anything else, before we go through our discussion ngayong umaga, ay magkakaroon tayo ng attendance. Diba? Sabi ko sa diyan lang yan. Okay? Okay, let's start. Okay, let's start? Okay. Ang gagawin natin is, isisigaw po natin yung crush na ninyo. Dito lang po yan sa klase po natin. Okay, alam na ba yung gagawin? Yes, sir! Okay, sige. Start tayo kay Araujo John Michael. Dali na, absent yung wala. Dawa si Sa'yo Lugod, kumailig din. O, dali. Araujo John Michael. 3, 2, 1, 3, 2. Sigaw na. Dali na. Ano pa eh. Medyo nahihiya siyang isigaw. Hindi namin kilala ata. Or dito ba? Taga dito ba? Sige na. Sigaw mo na. Last chance mo. Pag hindi ka sumigaw, absent ka. Okay. Last chance na. Araujo John Michael. Ha? Ha? Si Lovely. Okay. Palakpakan nyo naman siya. Please sumigaw. Next is Bylon John Leonard. Okay. Buela Mark Joseph. Ha? Alexa din? Sino? Kathleen. Okay. Fernandez Mark Anthony. Wow. Okay, Pacon Jared. Ay, wow, si Alexa na pala. Torelius Jerry. Yes po, Torelius Jerry. Wow. Okay. Cordial Sheena Alexa. John Michael. Okay, next. Fernandez Caitlin Faye. Wow. Menjola Erneline. Huwag ka nang mahiya. Sino? Ha? Sino? Si Jerry. Okay, lahat. Wait muna. Medyo natulala ako doon. Next, Menjola Lovely Joyce. Sino? Sino po? Ha? Mark Joseph. Menjola Noelle Jane. Sino na? Wow. Parang dalawa na kay Mark Anthony. Ano po? Orgaya Kathleen. Ay, Samonte Maricel. Wow. Okay, thank you for participating, guys. Naka-open na po siya. Say hi to our vlog. Hi. Okay, yan po yung mga student ko po, guys. The next day, Pakialis na po muna. Pag-collecta na. And then, magkakaroon tayo ng attendance bago po ang ating session ngayong hapon. Trivia. So, magkakaroon tayo ng trivia. And then, pagkatapos niyan is magre-lecture tayo sa anong subject ba? Sa Filipino. Ma-inspection da. Anong inspection nun? Inspection. Inspection. Everybody say inspection. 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 Not in infection, but inspection. Inspection. So sabi ko baga, meron tayong surprise inspection ngayong hapon. Di ba po? Naalala niyo ba? Yes, sir. Okay, Sir po, pero yung ano po. later on. Okay. Bago muna yan, ang attendance po natin ngayon is
magkakaroon ng bagong twist. Magkakaroon ng bagong paraan ng pag-attendance. Dati, yung mga crush sinisigaw. Ngayon naman, hindi. Iba na ngayon. Iba na. Ngayon is, magsasabi kayo ng, pag tinawag ang pangalan nyo, magsasabi kayo ng, I love you, sir. Sige, sige. Sasabihin ko, I love you too. Ayun po, sir. Okay? Okay, sige. Araujo Jan Michael, I love you, sir. Okay, simula tayo kay Araujo Jan Michael. I love you, sir. I love you too, Jan Michael. Yeah. Badaria Raymart. I love you, sir. I love you too, Raymart. Wow. Bailon Jan Leonard. I love you too, Jan Leonard. I love you lang sana. I love you. Ako yung mag-I love you to, okay? Buela Mark Joseph. I love you too, Mark Joseph. Next, Fernandez Mark Anthony. I love you, sir. I love you too, Mark Anthony. Flores Jordan. you, sir. I love you too, Jordan. Pacon Jared. love you, sir. I love you too, Jared. Torilius Jerry. So, Torilius Jerry is not around. So, wala siyang I love you. So, baka darating po siya mamaya-maya. Ano? Belmonte Andrea. I love you too, Andrea. Cordial Sheena Alexa. love you, sir. I love you too, Sheena Alexa. Enjoy. Fernandez Caitlin Faye. love you, sir. I love you too, Caitlin. Next, Menjola Erneline. I love you, sir. I love you too, Erneline. Menjola Lovely Joyce. I love you too, Lovely Joyce. Menjola Noella Jane. I love you too, Noella Jane or NJ. Or Gaya Kathleen. I love you, sir. I love you too, Kathleen. Samonte Maricel. you, sir. I love you too, Maricel. I hate you, So that's all for today, and our absent is only Jerry Torilios and also Laila Fernandez. So palakpakan natin ang bawat isa. So darako na po tayo sa lesson 2 natin ngayong hapon. Okay, say hi.